Magandang araw Pilipinas, welcome to Sinas Vlogs PH. Kudkuran at pigaan muna tayo, usapang business, hanap buhay muna guys. At ito na nga, ayan, nakahanap na tayo ng pwesto. Una kapag umpisa na ako ng isang maliit na business dito sa may area ng Dagat-Dagatan, dito sa Caloocan. Ito yung kudkuran ng niyog. Madali kaming nakakuha ng mga suki dahil unang-una, ang niyog namin na itinitinda dito ay magaganda at galing mismo ito sa aking munting bukid sa aming probinsya sa Bicol. Kaya piling-pili namin yung magugulang na niyog na itinitinda namin dito. Kaya naman, yung mga customer namin ay nagiging mga suki na namin sa pang-araw-araw. At isa pa, ayan, ang tinitinda naming niyog ay mabibili mo lamang sa halagang affordable talaga. Ayan, mayroong 20 pesos, 30 pesos, 35 pesos, 40 pesos at 45 pesos at may tawad pa. Ayan. At habang may kudkuran ako ng niyog, ayan, dinagdagan ko na rin ng paninda gaya ng itlog ng manok, itlog na pula o itlog na maalat, itlog ng pugo. Nagtinda na rin kami ng asukal, mantika, walis tingting at sinabayan ko na rin ng tusok-tusok o street foods. Ayan, mayroong hotdog, kikiam, fishball, dynamite. Ayan, hindi ito yung dynamite na pumuputok. Ito yung dynamite na sili na nilagyan ng cheese. Ayan. At ang sekreto, bakit masarap? Siyempre yung sauce. Ito yung nagpapasarap sa mga tinitinda naming tusok-tusok. Ayan. At siyempre, pag may tusok-tusok, di mawawala ang palamig. At nagtinda na rin tayo ng palamig. Ayan. At sa mga nagbabalak mag-open ng business o negosyo, maganda ang ganitong negosyo. Maliit ang puhunan, malaki ang kita. Ayan. Ika nga walang tapon dito. Yung bao, nabibili. Yung sapal, nabibili. Yung pinakatampok ng niyog, nabibili rin. Ito'y ginagawang paugat ng halaman o ginagawang kokopit. At sana nag-enjoy kayo manood ng aking video patungkol dito sa kudkuran ng niyog. Ayan. At sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Huwag namang kalimutang mag-comment, like, share, subscribe, at paki-turn on naman ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalas.